mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At kung may mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil si Nurse El naman po ang taga-sagot natin sa CMD Bicol. So, dito muna tayo sa announcement natin. Oo, kasi meron tayong schedule ng free health consultation ay gagawin dito sa Legazpi City, CMD Center in Legazpi, sa Bakakay Albay, at yan sa Ligao City. Kailan? April 18. O yan, ngayong 18 na po, ngayong Saturday na yan. 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po sa mga listeners natin, sa mga suki. You can also invite, pwede kayo po na tumulong sa mga tao sa inyong paligid na may mga problema sa kalusugan. Advise nyo po na mag-avail sila ng free health consultation para sila rin po ay matulungan tungkol sa kanilang mga health problem. Tandaan po, April 18, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City, sa Ligao City, at sa Bakakay Albay. Sabay-sabay po yan, okay? So, ulitin ko lang, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. And by the way, since tayo ay mapapakinggan din po itong program na to sa Catbalogan, Samar, may schedule din sila, pinaano ko rin sila na to conduct free health analysis every Saturday. 9 a.m. to 4 p.m. Ang ZMD Center natin sa Catbalogan, nasa 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, taas ng St. Therese Family Drug Store. Okay? So anyway, para sa inyong lahat, isingit ko nga pala ito kasi pataas yung presyo ng gasolina, o di ba? Ang daming affected, pero alam nyo ba na meron tayong produkto para makatipid kayo sa inyong fuel consumption? Ang PEO or Power Engine Oil sa motor, sa tricycle, sa kotse po. You can connect to us. Opo, ito maliit na to, pang motor o tricycle. This is a US product. Tandaan nyo po, pag ang inyong mga sasakyan naka-PEO, 40% savings sa gasolina, kung gasolina ang gamit. Kung diesel, 30% savings. Guaranteed po yun. Tried and tested na po ito. At tatlong schedule mong mag-change oil ay, savings mo. Oo, hindi mo kailangang mag-change oil. At mas maganda ang takbo ng inyong mga sasakyan. Yung malaki nito pang kotse. Connect to us. Available po yan sa mga CMD offices. Hindi po yan basta-basta. It's a US product. Kaya yung mga nakatry nito, talagang tuwing mag-change oil sila, bumibili talaga sila sa atin. Okay? So, just connect to us. Okay? So, dito tayo. Balik tayo sa mga ZMD testimony kung paano nakatulong ang ating produkto kahit sa nalason ay natulungan po ng ating produkto. So, ito, pakinggan po muna natin ang kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating produkto. Ito pa rin kami sa DAET, sa aming health symposium. Meron po dito napakagandang kwento ng kagalingan, paano siya natulungan. Sir, anong pangalan po, edad, taga saan po? Ako po si Antonio Nieva ng Purok 3, Barangay Dugungan. Ikaw pala si Antonio Nieva, taga Kamalig dati. O ba't ka napunta dito sa Cam Norte? Dito po ako nakapangasawa. Nahila siya dito. Oo. Ilan yung edad po? 78 po. Oo. Kumusta po? Anong nangyari sa iyo? Ba't ka naging user ng product namin? Ganito po, kasi nagkaroon ako ng problema, nalason po ako sa tubig. Nung iniinom kong tubig, nagkaroon ng lason. Bali, 1 buwan ako nagtiis na hindi ko
labas yung kinain ko, hindi ako nakakadumi, lumaki yung tiyan ko. Lumaki yung tiyan mo? Oo. Ganyan kalaki? Oo, yun, lumaki yan siya. Tapos yung aking, yung itlog ko ba, lumaki din. Kasi yung tubig hindi na makalabas. Talaga? Hindi ako makakadumi. Tapos dinala ko yung anak kong panganay sa ospital. Sabi ng anak ko, Papa, madidehyde ka niyan kasi sumuso ka kaya hindi ka man nakakainom. In-hospital kayo? In-hospital ako. Bali na ko hospital diyan sa provincial. Ilang araw o linggo ba? 1 week. Kumusta naman? Lahat na findings ng doktor ay hindi man nag-work. Basta walang magandang resulta. Hanggang sa dumating sa punto na ayaw ko na kasi naka-10 swero na. Sabi ko, uwi na ako, Dok. Sabi ni Dr. Kakawa, wag na muna, hindi ka pa naka-recover. Dok, wala naman ako nakikitang dahilan para ako manatili at hindi ko gumagaling. Hindi lumabas? Gustong sabihin, lagyan ako ng catheter. Dok, nakakaihi ako. Ang problema ko, hindi ako nakakadumi. Di sabi sa akin, basta dito ka na muna, i-observe natin. Nagwala na ako kasi yun walang magbabago. Sabi nung doktor doon sana ko, ipirma kayo sa waiver. Just in case may nangyayari sa daan, hindi namin sagutin. Narinig ko, Dok, hindi ako magrereklamo kahit ako mamatay sa daan, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Hanggang sa umuwi na kami. Hanggang sa yung kapitbahay namin nakapag-marites sa akin, mag-testing daw ako ng CMD. Pinainom ako ng 40 drops. Yun. Doon kagad, pagkainom ko yun, nakadumi ako. Doon nagsimula na ako nag-take nito. Ano pa, CMD lang ba yung ginamit mo? Wala, hindi ka gumamit ng iba? Bali, binigyan ako dito yung CDF na nag-take man ako noon siguro, ang kasing take ko, kada inom ko, 2 tableta lang. Natakot ako kasi pag ako umiinom, nagkakaroon akong punsada. Sabi ko baka masama. Ininto ko, nandun sa bahay yung iba. Hindi yun dahil doon sa CBF. Hindi ko nga alam kung dahilan. Oo. Basta Pero tatakot yung situation mo yun, ilang araw mo na experience na okay ka na talaga? 1 week. 1 1 week okay na ako, nakakadumi na ako, normal na yung pagtulog ko ganun. Hindi na ako nagwawala dahil siyempre masakit yung tiyan ko. Tapos itong los-los, bumalik na din yung tiyan ko. Naka-restore na gabos. So aside nung nalason ka, may iba pang health problem na natulungan? Yun lang po na talagang hindi ako nga noon makakain ng husay dahil siyempre nahagas na ako, malaki na yung tiyan ko, ganyan. Hindi makadumi. Pirmi ako na akong stress. Marami nang gumamot sa akin. Sabi sa akin ng mga manggagamot, kinulap. Tapos, magbibigay akong 500. Wala rin. Yung gamot sa lason, nalason daw ako, hindi rin ako gumaling. Hanggang na ospital ako. Pagdating ko sa ospital, yun na nga, nangyari. Na hindi man ako gumaling. Nag-ultrasound, nag-x-ray, lahat. Wala rin. Magkano nag-asos mo sa ospital po? Wala naman sa ospital, bali siningil siguro dahil yung anak ko nagkuhan sa Malasakit Center, siyang na wala namang siningil sa ospital. Anong message mo sa mga makakapakinig ng kwento mo po? Ang masasabi ko lang sa kanila, kung sakasakaling sila man ay hindi pa naka-try nitong CMD, subukan nila. Kahit anong sakit, inirecommend ako. Kasi katulad nung aking apo, nagtarak yung mata, ay kuhan yun, yung bagang PW, nag-edad siyang 3 years, pinatakan ko lang 3 patak doon sa dila, naka-restore siya. Naka-recover. Tapos yung isang apo ko na naman, nilagnat, taas ng lagnat, pinatakan ko din sa dila. Sabi ko, ako na pala doktor dito sa bahay, alam ko na kung paano magaling yung mga makuapo ko. Kaya yun ang experience ko talaga mabuti ang CMD. Anong message mo sa mga kababayan natin sa Kamalig na nandito ka na ngayon sa Cam Norte? Yung aking mga pinsanin dyan sa Kamalig, sana maintindihan niyo kung ano ang paano kayo maging doktor sa sarili.
inyo nang adapt itong produkto ng CMD, hanapin lang ninyo ito mga personnel na ito diyan sa Kamalig. Meron diyan eh. Alam ko mayroon na din sa Kamalig. Meron. Nakikinig ka sa Boom Radio. Mayroon na daw ang Kamalig. Yes. Kayong mga kanyiba ko diyan, wag kuhan kayo. Wag na kayong pagamot kung ano pang gamot. Ito nang mismong kuhanin ninyo ito ng CMD. At least makakatulong sa inyo ito. Malaking tulong. Pangalan po ulit, taga saan? Ako si Antonio Nieva ng Purok 3 Barangay Dugungan. Ayon, o di ba, nalason. Isang buwan, hindi makadumi. Grabe, Pero yan, in hospital, 1 week sa hospital. Sabi nga niya, ilang dextrose ang ginamit, hindi rin po siya natulungan. Pero ganun po, ka-amazing yung ating products. Kaya ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. At ito ngayon, isa pang kwento ng kagalingan. Ito dapat due for operation, pero hindi na siya na-operahan. Kaya pa ng oras natin, pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa CMD office ngayon dahil check up ulit siya. Ang ganda po ng kanyang resulta sa paggamit niya ng ating product. Kaya hinga natin ng magandang kwento para maka-inspire man siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Madam, pangalan po at edad, taga saan kayo? Ako po si Bibilin Gravito, 36 years old, taga Albay po. Ma'am, nang napunta ka dito, ano ba yung health problem mo? May gallstone po ako. Ilang taon na ba yung gallstone mo na yun? Ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba nagpapa-hospital na or what? Matagal na po, mga years na po. Kaso balik-balik po ako sa ospital. Kino-confine ka? Di-discharge man po kailangan. Pag makulog lang po, kaya talaga sa tulag. Tagalog lang, ma'am. Okay, masakit po sa tiyan. Hindi po siya naalis ang sakit. Tapos pasok po ako sa ospital. Mga ilang beses ka nang pinasok ng ospital? Halos po ang 2 beses sa isang linggo. Oh, grabe. Di, ang dami mo na nagasto sa ospital. Opo. Mga magkano? Hindi ko na po bilang sa mga gamot po. Okay, so, nang napunta ka dito sa CMD Office Legazpi, so, nirecommend sa'yo paano matanggal yung gallstone mo. Diba? Ano yung ginawa? Anong nirecommend sa'yo dito? Yung ito pong CMD, tapos ito pong CRJ. Opo. So, yun ang ininom mo. Ilang araw mo yun na ginawa at bago lumabas yung gallstones? 6 na araw po. 6 na araw. Opo, hinahalo ko po sa apple juice ang CMD. Tapos po, nung 6 na araw na, sa tubig na lang po hinalo yung CMD. Tapos po, pag gabing 6 o'clock, yun na po yan. Sa tubig na lang, tapos pag 10 p.m. po yun ang olive oil na may lemon juice. Kinabukasan po, yun na yung pag CR ko. Lumabas na yung mga bato. Marami ba? Opo, talagang sobrang marami. So, imagine 6 days lang. 7 days na ilabas mo na. Oo. Ngayon, mayroon pa ba ikang nararamdaman na pain? Wala na po. Yung sakit ng tiyan, wala na po talaga. Simula nung linabas ko po yung Kailan niya nailabas? nung March na po. Ngayon, March. Opo, nagsimula po kasi ako mag-CMD February, mga end of February. Pero aside nung gallstone mo, may iba ka pang health problems na natulungan? Yun sa ko po, sa heart, sabi ni Doc, okay na po, nag-normal na kasi dati may ang puso ko. May hindi normal. Tapos sa pagtulog, kulang daw ang tulog ko. Ngayon, okay na po. Okay Normal na. na Mas maraming nag-normal kaysa dati. Ay. So, ang ganda nang nangyari sa iyo, ma'am. Pero yan, sa nangyari sa iyo, dapat
kahit healthy ka na ngayon, kailangang ituloy mo pa rin kasi kailangan ng katawan natin. Ma'am, anong magandang message na maibibigay mo sa mga makakapakinig ng iyong kwento? So, try nila yung CMD kasi maganda talaga sa katawan, tsaka yung mga health problem talagang natutulungan. Oo, sa family, may ibang health problems na natulungan. Yung asawa ko po, nag-CMD din siya. Tapos nag-CRJ kasi mahina yung, hindi siya nakaka-CR. Oo, kumusta ngayon? Okay na po siya ngayon. Okay na, normal na po siya ngayon. Kayong dalawa lang o wala na iba Yung pa? dalawa ko pong anak, nag-CBF po, yun lang. CBF. CMD. Hindi po, ayaw po nila. Yun na po, kasi iinumin na lang, hindi na alo-alo sa tubig. Oo. Mas madali po yung inumin kaysa yung sa CMD. Ma'am, pangalan uli, taga saan? Ako po si Bibilin Gravito, taga Albay, 36 years old. Ayun, o diba? Hello kay Ma'am Mariel Gasillos. O, see you soon, ma'am, dito sa Legazpi. Ang ating stockist dyan sa area ng Borongan, Samar. Okay, actually, ang ganda ng testimony ni na Ma'am Mariel Gasillos dyan sa paggamit ng ating produkto. Kaya naman nag-decide sila mag-dealer dyan sa Borongan. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, ulit-ulit tayong nananawagan sa inyong lahat. Kung kayo po ay may mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMB, CBF at ang ating Cell, Bio Juice, ang ating CR Juice, o yan, may pang-detox tayo, at ang ating peptide. Oo. Medyo ano yung aking boses. So, anyway, dito na tayo. Painom lang muna ha, painom. Medyo umaano yung aking boses. So, dito na tayo. Yan. Sa mga taga Legazpi, Ligao, yung mga taga Bakakay Albay. Ito yung schedule natin ng free health consultation, April 18, Saturday, sa Legazpi City, Ligao City, CMB Center dyan sa Ligao at CMB Center sa Bakakay, 9 a.m. to 4 p.m. Take advantage po kayo na ma-avail nyo yan. So may mga listeners naman tayo nag-okay na, okay lang magpa-monitor uli kayo. Opo, kasi talagang kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people, okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, dyan sa area ng Catbalogan, every Saturday pwede kayo health analyze, libre po. At i-guide kayo ni Ma'am Manilyn paano i-manage whatever your health problems now, okay? So, ang office, CMB Center in Catbalogan, nasa 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Distributor natin si Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay Dako, Catbalogan. Sa area ng Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Josel's Garden. CMD Center, Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Catbalogan, Doctors, Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo, District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalani sa Paracale,
Jolito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon at sa dry goods section malapit sa Three Sisters Carinderia sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buwi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes at may NAB Wellness Center po sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio Pilar Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Cornel Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Billian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Maricel Yamasares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente, Grande, Daraga, Albay, Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog, Ligaspi, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay. So first District, Obalbay, Mr. Remendez, 156 Farbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad, Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay, Ma'am Michelle Biesca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Cornea, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivique Remit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay, at may CMD, yung office ko sa Legazpi, CMD office or NAB Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito, Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay.
Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga Albay, Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia Daraga Albay, Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Daraga Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay, Ma'am Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon Legazpi, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Ma'am Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig Albay, Ma'am Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig Albay, Lorena Hiles, Sari-Sari Store, Pandan Daraga Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East Legazpi, Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West Legazpi, Vanessa Arcardo, Benavista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugees Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store beside LBC Ginobatan, Asuncion Lienaresas, sa Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco Market Site, Uwas, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agri-Vet Supply, Mercado Hobilyar, Albay, Mariel Sabasa, Badian Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Alban, Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 2, Ilawod Kamalig, Ma'am Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkerohan Legazpi, Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, ayan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Opo, of course, hindi lang good health ang sinishare po namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Ang product natin, magaling. Hindi kayo mapapahiya sa inyong mga customer. Makakatulong na kayo. Matutulungan din po kayo. Oo. Connect to us. We need retailers, especially kung kayo mga sari-sari store, drugstore, o dati na kayo may negosyo, o kung along the road kayo, lagay lang kayo ZMP available dahil marami po ang naghahanap ng ating produkto. Connect to us. So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Ako uli ang inyong lingkod, si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.